Saan tayo punta? Hello guys, ngayon is kukuha kami ng lugaw. Kasi pagod na pagod talaga kami magtanim. Sobra talaga. Saan mo yun? Ay, dito. Hello mga kalodi, good morning sa inyong lahat. Welcome sa aking vlog. By the way, kung hindi niyo po ako kilala, ako pala si It's Me Lodi na nandito ngayon, currently working here in or shall we say on OFW dito sa Saudi Arabia. Anyhow, ayun. Dito na naman tayo sa aking another vlog. Oh, first time ako nag-intro na ganito. Anyhow, nagmamadali ako ngayon kasi pupunta kami na isang lugar, LK. Ayun. LK Productions. LK Group of Talents will go for hirap na naman mag-English na naman ito. Magti-tree planting kami ko. Anyhow, without further ado, ayun, kita-kits na lang tayo. Bye-bye! Nag-antay na lang ako ng aking mga pasahero kasi wala pa sila. They're coming. So isa-isahin ko sila. So kita-kits na lang. So kita-kits na lang later kung sino-sino yung mga kasamahan ko papunta dun sa event to save Mother Earth. Parang ko ano, parang tawag ito, parang Miss Earth or ayun, ganun. Anyhow, bye-bye, see ya. Ayun, dito na sila. Ayun, alis na kami. Babu, bye-bye. Ayun.
mabuhay ang mga bon. Ayun. Walang tubig? Walang tubig. Magic 6 radio nakuha ng LK. Yay! Galing-galing. Ayun. Yan yung tinanim ni Ate Jade. Ano mo? Hindi ko alam. Hindi ko makita. Sa doon din. Ito sa akin. Nagdala ka na ng breakfast, ha? Ang galing. Nakakatuwa. Natuwa ako. Ang hirap lang kumilat kasi nakaabaya. Hello mga kabahag! Ayan nga. Ay, wala tayong picture niya. Talagang nandun tayo sa halaman. Picture mo dapat ang lahat. Ngayon is kukuha kami ng lugaw. Kasi pagod na pagod talaga kami magtanim. Sobra talaga. Saan mo yun? Ay, dito. Ayun. Namuburaot ng lugaw to. Ay, subscribe na lang din kayo. Hindi, ayoko mo. Nahihiya. Kumain na. May video kasi. Joke. Hindi ako. Guys, nandito si si yung friend natin. Uy, naghahanap ako ng kalamansi. Palaman. Dito may bali-bali pa po tayo na tubig. Dito lang po yan. Dala ka na lang ng tubig. Ay, sa akin na tubig. Iba. Alam niyo po yun, pumunta kami dito nang walang-wala. Okay na. Gano'n ba yung Jibay? Nag-convoy kanina. Hello. Hello vlog. Hello vlog. Welcome to my guys. Hello vlog. Hello everything. Welcome to my channel. Please subscribe also to my channel ha. Yes, yes. Subscribe to my channel. Nakita nyo na to one time sa aking live. Si Theo. Uy, sikat yung channel nito. Magano kayo? Hello. Grabe. Hello ma! Hello ma. Maawa ka ma. Nananawagan po ako dun sa kubuhan ng ano ko. Ang pagkatao. Wala. Yan. Nanawagan po siya sa kumuha ng Hindi po pagpapuri niya. ipinipilit ang small. Large to? Large yan? Oo. Uy, large man to. Ano ay large? Ay, oo. Best, large pa yan. Uy, large to. Hindi lumito sa dryer. Oo, may explanation doon. Large Hindi din mo to. lumiit siya. Oo, large yan, maraming mamatay ako. Pareho tayo ng size eh. Ayun nga. Kaya hindi ko rin masuot yung ganyan ko. Sa akin small talaga. Huwag mo na ipilit. Kaya nga, mas Kaya ko bahala na si RJ nga, lumaki din for sure. Actually, yun yung naisip niya agad. Yung pag ganun niya. Si RJ, hindi yung Ako talagang Uy, pasok na. Pasok. wait lang po, swab test. Pasok. Pasok. Hala, wala, wallet. Basta-basta lang tayo ngayon kasi hindi ako nakapag... Sige na, kuha na. Videohan ko para... Tingnan mo yung palabo. Jen. Sige, picturean talaga ako ni Jen. Ganun din. Ang kukulit! Grabe! Tignan natin ang laman. Mag-migrate tayo.
Bag-grade yan. Sabi na bag-grade. Yan ang may aral. Ganda-ganda ng bag, yun ang laman niya. Ay, Diyos ko. Hello guys, so hello mga kalodi, and this is it. Dito na naman kami sa IKEA. And then actually, dito lang magkakape-kape. Kung hindi nyo pa nakita ang previous videos ko about IKEA, i-check nyo lang yung description below. And then hanggang dito na lang din. And then hindi ko na lang din yung patatagalin kasi later on, after few hours or few minutes, masa-start na din ang kape lang! Kape lang! Any minutes from now or after few minutes, hindi ba? After 1 hour ata? After 1 hour, ang oras na ba? After 1 hour, magsa-start na ang aking live stream. So I don't know kung makakaabot ba ako. Makakahabol ako, pero I'll be late later, maybe. So anyhow, thank you very much sa inyong pag-stay tuned at sa pag-follow nyo sa akin. Thank you very much. If hindi pa kayo subscribe sa aking channel, make sure to subscribe to my channel. And also, don't forget to follow me in my Facebook page as well. So hanggang dito na lang muna kasi magkakape-kape pa kami. Ayun, kape daw kasi ano eh. Ang kagandahan kasi dito sa IKEA, kung hindi pa kayo nakapanood ng IKEA feature, i-check nyo na lang sa description below or just check the link. Ayun. So, that's all and see you in my next vlog. Thank you. Bye-bye.